Hati. Ang ganda. Laura! Besang! Yupi! Nakatingin siya eh. Glory yan eh. Hindi nila ako nakikita eh. Laura! Videohan natin yung pag-akit ni Batutet. Hello, umangat! Akalain mo, lumulutang ang ganito kabigat na kawit. Oo, andali. Anis! Pung 7 lang ha. Social distancing ba? Madaanan tayong checkpoint. Pasakan na, distancing. Distansya, amigo. Para Ay, ano? tama na tayong mga patient si Archie lang. Yari tayo na ito. Pababayin tayo sa checkpoint. Ay, dito lang kaya na. Hindi, wala na itong gamit lang. Mas magaan na tayo na. Kanino bigat eh. Isang checkpoint lang naman ba yun? Yung isa, wala sa nakapit. Yung isa lang ang ngiti na lang yung dumakay, sabi mo Pre. papahinga na. Tayo ka mo. Ayoko, baka malaglag ako. Mahulog yung cellphone mo, mahulog ha. Malaglag. Pati yung paa, yung daliri sa paa, nakagano. Makakapit. Hindi aahoy, hindi nakasama. Nagala ka siya sa gastos daw. Pag-usapan na lang, nag-aasyasin na lang.
Nagbawi siya. Ano ba oh? Extension ko. Nakit na. Alaysa! Daddy! Laptop ko. Ay, sa kabilang kwarto tayo Doon ka sa nipahat doon. Pause nga ako. Si Papa Titi sa game. Nanay! Face pa sa MJ ko saan sa mga kayo. Law, pumunta sa tubig, no? Law? Ah! Asan yung tissue? Ang gaya ako, sa ilalim. Wala, yung charger ko naka-wellpack doon sa ano eh. Sa lighter. Wala akong naka-laptop. Pakuha nga ng container dito. Ayaw, pares pag-maas ko lang din. Hindi rin pa pakikinabangan. Law, kasama to, Law, di ba? Saksak na lang to. Ginagawa mo. Ay, ay, may dyan charger. Charger po. Kaso iba po yung charger ko eh. Iba po yung charger ko po. Opo, ano po, malaki. Huwag ka nga pakulit dyan, Edo, sa pauwiin kita. Kaya lagay mo tayo sa freezer. Bakit may isa tayo para makalimutan? Kwarto. Pwede na kayo ni-just dito magbakasyon. Maganda rin tita eh, no? Swimming kayo agad? Oo, ikaw din. Wala pang kain-kain. Ayoko na kumain. Hindi ko na kain.
kakain si Kuya Kev, oh. Asa na si mo, Juliet? Ayun na pa kasi pinapatawag. Sabi nyo, ayaw kumain ni Raymond. Hindi siya ma... Oh, tama, dito yung bonfire, oh. Layo natin yung konti. Hindi, dyan talaga dapat. Tapos dito mo sa kanaharap. Kasi pag nag-bonfire. Diba? Kapatan tayo ganun eh. Pag-honeymoon, no? Pasok na to isa? Papasok na? Ito yung sa amin, Chino. Oo. Isa nyo na, pre, oh. Pre, isa nyo din ng decoration. Doon na lang. Ito, sarap doon. Ang laki ng tent mo. Okay, teteng yan. Ito isa, kaya tayo isa. Asan yung tent ko? Bumili ka lang. May tent kami doon, yung bilog. Okay na, tayo na namin. Buti na kompleto mo na yung ano yan. Inayos ko kagabi. Pwede naman pala, pinalipas mo pa yung 20 taon. Pinalipas mo pa yung 20 taon. Kaso bilag yan. Hindi dapat. Ligasing! Bilag ka dyan. Tayo. Kuya, nasan yung ano nito? Pang-sobi. Patuso. Hala, walang bubong. Ayun yung ginamit namin sa setting eh. Ito. Pag isang tao lang eh, no? Tatlo. Hindi ka siya tapos. Ito yung binabaw sa lupa. Ito yung ito nakapit ko. Subukan mo, Seng. Hello. Binawang ko na ha. Ay, nabunot ko na yun.
Hindi, mamaya pa din. Son! Ah, Ano masabi mo, makakahuli ba siya ng isda? hindi. Tutubi yata inuwi niyan eh. Ano tumatae? Asaan? Ay, ito. Tumatae. Ang baldi ko ng RT. Hindi, masarap po. Sa ano, balsa. Huwag dyan, baka lumubog tayo dyan. May tumalon nga doon, oh, isda, oh, ang laki. Para mo ito ng tao. Anong bulan mo? Kaso yung, di mahagis ni Tete. Wala namang wala namang pae. Marunong mo. Yun, oh. Katawanan ka. Oink! Katawanan ka lang isda dyan. Tumalon na yung shokoy. Malalim na? Babaw pala. Ah, wala din. Yun nga lang, pagka may... Pagka umusok ka lang ng konti. Ayan. Hindi na nakakapitan. Doon ka sa gitna, picturean kita. Ipataw na sa gitna eh. Hindi, diyan ka lang, ikalati mo lang. Yan. Ah, dali, huwag kang magalaw. Ayan pala, pwede pala tayo sa bande. Oh, dito lang. Ayan. Nahuli ko, sokoy. Tapos umaangat. Nahuli ko, sokoy. Hawakan mo yung Oh, hawakan mo sa leg. lumubog ka kunyari. Ula lang lawas mo. Lumubog ka kunyari kagat. Tasubo mo yun. Oh, subo. Subo mo para kunyari may huli si Teteng. Hanggang dito lang kayo pwede. Dito. Di nalubog yan sa ano. Mamaya makat... Ganyan yan, oh, buhangin. Hanggang dito lang kayo. Yan. Sige nga, lagpas ka pa. Pag lumagpas ka pa, lulubog ka na. Sige nga. Son, bato mo na lang ito dun, oh. Son, sige nga, Son. Layo ka pa. Hanggang dito, yan. Malalim na rito. Oh, lulubog na ako. Yan, lulubog na. Takot naman mamaya, iguping ka pa dyan eh. Yan, kagatin mo son. Kunyari may huli si Teteng. Lahi mo na lang. Matagama ako dyan. Bato mo doon sa malayo. Dapat maano mo na, ano na pa. Ilahi mo. Ilahi mo. Wala naman kasi pain eh. Ilahi mo na lang. Bato mo, sige. Ang layo eh. Bato mo. Larga. Dali na dyan, son. Bato mo. Hindi nyo na yung hawakan sa perse eh.
Magmalakas ha. Nagsasagwan. Dapat dyan ako sa dulo para mag-video. Dali, palit tayo, taglit. Uy, gusto ko magsagwan. Hindi so. Ang laki na nahuli mo, ang baba pa yan. Lalim ito. Huwag mo higit na kasi. Dito lang. Hindi ko nga tayo eh. Mamaya ka ano. Uy, lumulubag na! Mamaya natin. Ako muna. Ako muna, Tin. Tin, huwag ka muna sagwa. Ako muna, Tin. Ako muna magliliko. Dito lang tayo, paikot lang tayo dun. Ako magsasagwan. Para makontrol ko. Kuya, sa traba. Bigay mo kayo account number. Bili ka na, bili yung account number. Okay na, okay na. Kaya na, Kuya Archie! Aguson, sakto-sakto sa itsura mo. Caretaker yan dito. Uy, patry ako magbalong sagwan. Hindi son. Teng, bato mo na. Ba, marunong na si ano ah. Marunong eh. Pero nga ako ba to? Ba't kanina ang bagal nyo magsagwan? Kasi kahit mo't kinukontra yung tagpong ko kasi. Di mo si Teteng. Kaya mo na ni. Yan, dapat dalawa kayo dyan para mabilis. Huwag mo higit na ha, puro gilid lang tayo. Ay, malunod pa tayo dito. Ano na, para malunod tayo. Kaya mo na ni. Oh, Ano? picture na. Video to eh. Oh, video lang pala, video. Hello mga kadalire. Ganito ang tamang pagsasagwan. Kami ay mamimingwit. Mamimik, naiwan yung fisherman natin. Natakot eh. Paano tayo pala mamimingwit? Kaya nga, outdoor to si ano, yung fisherman natin. Check, sa kabila Sheng, sabay ka lang sa kanya. Pupunta tayo sa gitna nito. Pwede nga ba ako pang ano, miyembro ng dragon? Ay yung ano. Pag alam mo siya, sabay ka na lang sa kanya. Yes! Malalim na yan. Lalim to. 15 feet to, lalim na hindi. Mabilis na magsagwan si ano ah. Dapat dyan ako eh. Oo nga ba to? Tangin, tsaka tayo magpapalitan. Nandito tayo sa gitna. Okay lang yan, dahan-dahan lang kayo. Oy, yung fisherman namin naiwan. Tabi muna tayo para makapagpalit tayo. Oh, gilid mo nga ano, Son. Ay, Palit. gilid na nga lang yan. Wala pa kaalam din dito. Ha? Caretaker, bahala ka kung hindi kayo marunong lumangoy. Marunong ka ba lumangoy? Hindi. Ano lang, floating. Paikot na tayo. Oo. Ay, hindi ba? Wala bang tagos doon? Oh, doon na tayo. Bakit? Doon na lang. Doon. Bakit, son? Dapat na tayo dyan. Ay, di mo pala alam, no? Wag na. Oh, dito tayo. O, sige, balik na tayo. Paikot lang naman ata. Hindi ka ganun. O, balik na lang. Dito tayo sa manong. Ay, Sheng, may ashing. Ay, no. Gago, hindi na. Sino pinapapakot ko kanina? Balik na tayo. Ba't pa atras? Kabila eh. Tama na yan. Saan na ba tayo? Hindi, ganyan ulit. Pag ganun ulit. Ayan na Papunta. sila. Ayan, mais ka na oh. Wala kasi tayong ano eh, pamingwit eh. Ayun ang mais na sapatan ni Michelle. Sapatan ko. Ayun. Upo ako dito, pamalaglag ako.
pain mo ni Kuya Teting. Lapit tayo sa kanila. Oo. Bumibilis ah. Kuya Le, oh. Kuya Le! Kuya Chi, kano naman? Actually, ka na, talong ka na. Uy, baka makabunggo ah. Hindi naman siya nakakataon eh. Marunong naman ka na lumanggo eh. Ay, babangga na kami. Uy, baka makabunggo. Bangkero dating ni Edison eh. Shoutout, idol! Katalira! Hello mga kadalire. Iyay mo. Kuya, saan na tayo? Teka lang, bubusag ko yan. Nak, shoutout. Ano yun? Hey boy B! Hello? Pwede kayo magtampisaw dyan kung gusto nyo. Arlie, langoy na dyan, Arlie. Nakaya ka. Sama ka, baby? Hindi, baka ma-overload sila, boy. Gusto mo rin ba magbangka? Eh, di ka naman sumama sa kanila. Teka. May dumarating. Ayun, oh. May straight na naman yung balikat. Ano tayo? Kaya? Nangangagat ba to? Hindi. Yung chinelas to. Yung ano? Kala ko paikot na tayo. Wala to! Tayo. Wala naman ba dito? Nahuli yata niya. Pachi lang yun. Naliligo ba tayo sa ulan? Hindi naman tayo dito maulan eh. Hindi nga, tsaka si Shag nakapangpaligo sa ulan eh. Maliligo na sa ulan yun po po. Saya. Masarap pag ganito kung hindi alanganin yung bangka. Dapat dito ka kuya, chill ko dyan. Hi, Lily ka! Magkasaan yung lalim, Shag? May patao dyan. Malalim na dyan, kuya. Malalim na dito. Yan lang pa. Oh, dyan lang kayo. Oh, Ang babaw naman. dito kuya, abot ka dito. Kami sa Wag, bakla. wag lang dito. Nakakahiya. Basta yung maganda dito, malalim na rito. Oh, malalim na dito eh. Pero ako pupunta talaga dyan. Sakay dito? Yeah, sabay kami. Mamaya. Dito kuya, ikot kayo doon. Ikot ka doon. 500 lang. Mamaya, chat sa inyo. Bahala ka. Makaisip bata, malunod sa... Sama mo. Cheng, abnormal talaga talo kay Cheng. Ako yung magano.
Ginagawa mo. Parang nasa tubig. Uy, huwag kayong malikot. Wala tayong ano. Uy, ba't sakit na? Dito kayo sa kabila ako mabig. Parang nagmumag eh. Uy, nasa gitna na tayo, Son. Okay lang. Naman kanina pa tayo nasa bangka na dapat ka pa. View mo lang. View mo lang daw, kuya. View mo. Dito sa kanan. Sino ba? Doon naman tayo. Ito nga, iikot nga sila eh. Doon na sila ikot. Ano bang driver to? Dapat ano eh, no? May upuan na maayos. Maliligo sila. Kaso mga bata na naman. Oo, kaso wag lang sila lalayo doon, malalim yung ano doon. Paikot lang sila. Parang gusto ko na Talong ka dyan. dito lang, oh. Kapit lang ako. Eh kaso nga, di balance eh. Mamaya pati kami masama. Kayo nagsa... Sinupuan niya. Mga dumayan yung ano. Sarapwat niya. Di magkasundo yung dalawa. Pinigilan niya yung tubig. Tayo, ito ano, yun o. Pinigilan ni Kuya Chi yung tubig. Di magkasundo yung dalawa nagsasagon. Dito tayo dun o. Takot to si Kuya Archie, baka daw may buhaya. Ba't ganyan yung ano natin, bang? Mag-ano tayo. Ba't paikot na tayo? Basta wala na yung fisherman natin. Dismayado ata, walang nahuli eh. Ewan ko si Edison kumausap eh. Sabi niya sa video. Nasaan na yung pagong? Ayan, init niya. Paano kaya tayo init? Tanong mo. Ano? Yes, malapit na tayo. Kaya masakit yan. Ano ba yan? Ang gulo nyo naman. Uy! Kung tanga to, nilalayo pa tayo eh. Gabi na ikot doon, may bison. Inikot na nga. Ay, lambot. Dito na. Hindi pa matitigas na. Oh, saan na tayo? Ikot na tayo. Sa kabila ngayon na doon tayo. Yung gitnang-gitna na tayo. Ano ba kasi salisi kayo ng ano eh, sagwan eh. Kabila ay bison. Hindi, ako lang pala. Sa kabila ko nga. Paano maikot yan oh? Patras yung ginagawa mo. Sa kabila ka magsagwan. Alam ko. Ay, paligong yan oh. Taubing ko kayo baka. Malalaki mo ng mga hitan.
Dapat sabay kayo. Lalim lang kasi. Kaya maka ano, slow. Kayong ano niya, tubig niya sa dagat, diba? Tabang ito eh. Ah, si Teteng. Masarap sa ano, katawan. Nadismaya na ata si Teteng eh. Ayun o. Ay, hindi. Ay hindi, si Kuya ang huli. Baka makagamitin. Uy, Ano, bigyan natin. Ay, galos yung manong. Kukunin niya yung mga ano niya. Kuya, andito na kami. sunduin mo na kami. Dito pa tayo lumubog, no? Gago ka. Uy, Jay! Para makakalas yung ano. Ba't isa lang yung ano? Oo, yung sibal eh. Kuya Archie, takot na eh. Ganun. Ano takot na sa mga bata? Ako natakot umiyak ako sa cellphone eh. Lapit na tayo. Kaya magiging na tayo sa pool. Okay tayo. Kaya nga, sa pool na tayo. Sa pool? Kuya, we're back. Tapos po, na Naka-experience lang. kinakabahan yung mga kasama namin. May nakasakay ng bangka. Oh, balik kayo sa. Hilahin yung bangka. Oh, ba't palayo na naman tayo? Hilahin yung bangka. Yun, Honda. Yung ano, balik niyo yung sagwan. Hari ko po. Parang nakakahilo. Si Archie. Ingat na ingat. Salamat po. Salamat po. Wala po. Di na ba yan ano? Baka Baka umandar. umano. Thank you. Yung mga bottle niyo yung kayo. Dapat pinagtulog natin para experience tayo na. Takot ka kasi. Para mamimingit atin sila yung nasa kabila. Nasa kabilang isla. Nakakaba? Nakakaba. Ba't nawala si Teteng? Ay, di ba nangingisda doon? Sa duyan. Ah, sa doyan ba? Hmm. Ang plastic ka, pantanim. Nag-uwi ka. Lagay mo sa plastic. Nakasampay ito sa likod. Video lang. Malalim na doon eh. Dito meron dyan. Oh, mababa. Ano lang, malalim. Ilalim. Yung dalawa ko, grabe. Ginising nila eh. Gising. Sino? Dalawa ko ba na? Natangkad na ako sa'yo. Malalim na dyan, malalim dyan. Marunong siya, no? Ay, hindi. Malalim. Baka maano, mapunta siya Oh, doon. lasing ano eh. Malalim. Pantay kay Liza. Saan sila doon? Sino ang Malalim dyan, Teya. nakain niyo?
Boy! Si Laylay ha? Wala kasi tayong salbabida eh. Wala ba isda dito? Paano? Hindi ko alam kung nasaan yung mga salbabida namin. Nagdala ba kayo? Nagdala? Hindi nga eh. Ano? Ayoko, nakaputi ako. Laro ka lang dyan. Parin mo lang yung damit mo. Lalamig ako eh. Parin mo lang damit mo. Paano kay Kuya Archie? Laylay! Dito lang ako dito. Yan. Kuya, kasmot maghikay. Ay, Nadiri, wag na. Ayun. Ayun o, may napunta sa ilag. Ayoko na mag-swag. Hello, MJ! Dito ka lang. Tingin ka na. Hindi na siya nagpalit. Ayaw nga niya magpalit eh. Nak, wag! Wag! Nakayaan mo na. Ayaw niya. MJ! Dito ka lang. Huwag kang lumayo. Dito ka lang. Bye-bye, MJ! Lalamay tayo ha. Hailey, huwag ka masyado. Ayun yung mga natin, mga Gago. tagasagit na nga. Saan yung bangka? Taga-sigit pero sila pa yung malulunod. Ayoko pa kami, magpunta ako sa gitna eh. Gusin ka niyan. Kaya nga, parang mga ano ko, magpunta kami sa gitna niyan. Baka ito na yung huling araw ko. Punta ka doon sa kabila, sunduin ka na lang namin doon. Nasakyan na kayo, este. Nasa gitna ka na, nawalan ng hangin. Hey, life vest! Yan yung kinuha natin. Hey, ako na lang yung life vest! Kinuha natin. Pahiram, Tita Sheng! Tita Sheng, pahiram kami! Wag, malalim dyan, malalim. Bakit? Pahiram kami, Tita Sheng! Tulungan na natin! Para sa matanda. Nasa life vest mo? Ikaw? Diyan ka lang. Ano ba ka ba siya di sa sagat? Tete nyo, tama ka, Jay. Jay, oh. Hailey, pupunta kayo dyan sa Manali. Mayaan nyo sila. Safe pa to, mauna ka. Parang ano eh. Ayoko kuya! Nalutang ka dito. Yan, sa babaw kape, sa malalim. Ayun na nakalutang ako. Doon kayo sa kabila para sa iwan. Baliktad pala. Yung may reflectorize sa inyong harap. Guys! Ayos na yan, nagkanto pa tayo. Hindi pala tayo na mabago. Akala ko wala. Kapit na lang tayo. Kapit na lang. Ay, baka biglang lumayo kayo na. Bago ano yan nak ha, huwag kang lalayo. Uy, baba. Ay, dumi. Itin ko! Baka biglang lumayo. Dito ka kasi yung malalim mo. Dito. Dito ka sa kinas. Ha? Oo, dito ka. Dito. Dito, tignan mo. Mababaw lang. Tignan mo. Oh. Si kuya ka. Oh. Si kuya. Parang mauubad sa akin. Dito ka. Dapat kasi meron yan sa ano ko eh. Upo ka, upo. Upo ka, Jay. Upo. Stay dito naman, stay. Yan sila alias, oh, Jay, oh. Sila alias. Ayun, oh, alias. Wala, lumalayo na. Dito na, Hailey. Oh, stay. Ay, nandito na tayo. Sige, kakainin ko yun. Ay, ano ba yun?
Saan lang yung kaya? Ay, babasahan kita, Teteng. Basahin mo. Basahin mo, bilis. Basahin mo, Jay. Hindi makadaan. Hindi sila makadaan, oh.